welcome back to my channel. Karon guys, ang ipakita ninyo di agang anak di mag-building. Yes, King Stick, mag-building. Oh, si King Stick. King Stick 01. Oh, ano siya kanang iyang talent ani all around. Building. Welding si Jamag. Kuan sa mga wiring sa sakyanan. Ito tricycle nga ilang ito ano, bago na tanaw. Cover. Kinanglan magpudi-welding ng mga daot na nabuan. Ito yung ko ni motora doon. Ya. Nakuha siguro ang idang sa banana. Ito na mo ipa-welding ang mga sakyanan guys. Pwede inyong kontakto ng pwede po contact mo na or comment lang mo sa comment section. Sa bilaran. Sakit pa na, oy. Sakit na lang? Maglong sleep, unta po, diba? Ano ba? Sige ka na. Muslim. Anak sa kayo, pilit sa buwan. Sa tila, pilit sa tila. Bulat po yung buwan. Ayaw pa, inanira, igos. Baka, noon naman. Okay guys, mora to. Salamat sa inyong mga viewers. Ayaw kalimut subscribe sa akong channel, Nina Girls Mix Videos. Bye! Don't